yun, good morning mga kamigano ko. Have a great day. So yun, may pinunta sa atin na Nissan Navara. Ayaw umandar. Yun, Nissan Navara. Ang problema niya, ayaw umandar. Wapo pa ng Nissan Navara. So hinila na lang dito. Galing din sa ibang shop. So titignan natin kung ano yung ito, tanggal na to. So titignan natin kung ano yung kahintang ng sasakyan na to. Yan, subukan natin paandarin. So susubukan na natin paandarin. So kinonvert na rin to sa push button. So tignan natin kung ano yung kung aandar pa talaga. So yun, steady yung check engine, ayaw mandar. So gagamitan natin ang bulang kristal. So yun mga kamikaniko, may lumabas na. Yan o. 5 yung lumabas na trouble code nya. So try nating i-erase kung may erase ba talaga. So na-erase na nga, pero try nating ibalik kung bumalik siya. So may 3 natira doon sa 5. Yan, so yan yung main na reason kung bakit ayaw umandar. Yan. Power circuit, tapos fuel air pressure sensor, tapos accelerator position sensor. Yan. Yan, try natin ulit paandarin. So wala talaga mga kamikaniko. Mga kamikaniko yung sensor. Agutin natin yung fuel air pressure. Tignan natin kung anong kahintang nito. Condemn muna natin, tapos paandarin natin kung aandar nga ba, para alam natin kung saan yung talagang sira. So isa-isahin muna natin yung mga sensor. So yan mga kamikan ko, try natin paandarin. Pag umandar to, yun yung papapalitan muna natin. So yung sira rin. Yun, mga kamikan ko, so umandar na nga. Pero yung trouble code dito, so hindi pa natin ang erase. So naman natin yung Navara. So yan, papalitan natin yung sensor na yun. Isa-isahin muna natin, hindi natin bibigay yung mga sensor na labas. Kung saan yung pinanggagalingan talaga, doon natin muna i-focus. So yun mga kamikan ko, under natin yung Navara at i-orderan na natin ang sensor ko. Yun. So yan, napandar natin yung Navara mga kamikan ko. So okay na, nag-accelerate na. Nag-accelerate na siya, tapos normal na rin. Yan, normal na rin. Ulitin natin para sure. So yun, no fault code na siya mga kamikaniko. Okay na, normal na mga kamikaniko yung Navara. Diba? Yun. Yan, ang pinalitan pala namin ghost sensor. Yan, original na ghost sensor na sa luma. Ito yung pinalitan. Tapos babalik na namin yung mga binaklas namin mga kamikaniko para mag-describe na. I-describe na namin yung Navi na pinahirapan kami. Yan, shout out natin yung Navara mga kamikaniko. Susubukan na natin. Kami, at least nakaya namin mga kamikaniko. Yun, test drive na natin. Bye bye. So, yan mga kamikaniko, lalabas na yung Navara.
kukunin na. Tapos na rin ang ano, paghihirap. Release na natin.